What's up guys? Good morning, good afternoon, good evening. For today's video, we're going to Palayan to put fertilizer on the rice plant. And before I continue my voiceover, I would like to say sorry for my voiceover because my voice is like a drunk. And also sorry for my ungrammatic English because ganyan talaga kapag gusto mong pahirapan ang iyong sarili sa pagbo-voiceover. Anyways, let's continue. At habang kami ay naglalakad and while we are walking, my English is gulo-gulo na because tinagalog na in English pa. We saw a frog having a threesome. Wow, sana all. And my friend Pirik Pitik TV, while carrying the fertilizer, is pakibul-kibul kalubot and turn around, is walking like a crazy. And before the end of this video, I don't want to speak English because sobra nahihirapan ang damdamin ko. Maraya pay ka ta magparaor English pay ka. And after a little bit hour of walking, we are now at the spot we are going to put fertilizer. Umana de 15 years na para umana de umana de dan pait man hindi makulimlum sa ading labanan ni Puente Villa pero nasa yunan man ni kanya dan ako mumang kuno de kuha man sabi yung amo man sa San Antonio pinaka aslir na mga para warak kading abono tan ako kadi kaya 3 days pa sana baka nali ala lilang kawang kading paray balaman sa natanglad tan talagang mapait ali kayang abono de ako de kay bang kuha so it's your worm kanyang so ulod sa ibang bansa kaya inahalo man sa di kuwata kaya mo ding sinasabing abunong masustansya sa paroy tintan ako kadi kaninyo aking gusto ninyong umarig mang kadi ay silintan iyanan sana ninyo kami sin talaga makatuod mang kamuking uno man na kakastaman man ninyo pag uma ton man ay aburo silang abono daman nangyayari pala lotot lintan sa buray ni naninyo bude pait baga mo man na di no umaman iso sa to man kubo paingaloan din tan na buray ni na por sa ingalong limonyo kaya mapait man medyo makulimlim sa kaya ding labanan to maganda tan sa Vietnam sa Vietnam nagwawarak talagang mapaito man is kita talaga ya wag dati kaya pagsiseminar man ade sa Cambodia king di ka magseminar ka sa Cambodia nung kunay kang makapakawakading sa mga pirik-pitik kading mga witik-witik kading kamot kweton ko man kati ngaya mga turo teknik ito mga gigis taking basta sa ikang mong warak kinda ko sa namang kanimo tan ako arag mangkadi ang palibot na ding baga baga wake up this morning tan man naman na ta adi pasyopos naman wala baga na stan na baga tan ako ka di tayo man sus hanggang sa din na sa nakita ta okay na ding pag-abono